Dahil hindi na nga ako nagluluto ng pagkain ni Neil, kaya ito nire-ready ko na lang at ilalagay ko na lang sa kanyang box para ito yung kanyang lunch mamaya. Diet food niya nga pala ay nino-order niya online galing sa light and easy tapos nakapack na siya ng mula breakfast, lunch at saka dinner kaya hindi mo na kailangan talagang babalutin. Ibang lunch niya kasi ay kailangan na sa freezer kaya umaga ko na hinahanda. Pag hindi naman naka-freezer ay nilalagay ko na lang sa fridge tapos nilalagay ko na lang sa kanyang lunchbox at ready na niyang kukunin para hindi na ako gigising na sumabay sa kanya. So, alis niya ng mga 5 o'clock na umaga, syempre babalik ako sa aking tulog dahil Tuesday ngayon ang paso ko ay 8.15 kaya babalik tayo ng tulog dahil medyo maaga pa nga ito at gigising tayo ng mga 7 o'clock. So lang talaga ang kagandahan pagka malapit lang yung trabaho mo sa inyong bahay. Gumising ako ng 6.45 ng umaga tapos ininit ko na lang yung aking almusal ng nilagang mais at saka ng kamote. Pero mahaba pa naman yung oras ko at maaga akong nagising kaya dito na lang ako mag almusal sa bahay para hindi na ako magmamadaling maglakay. Nilagang akong mais, tiramiso ko nga to kahapon at dahil hindi ko nga naubos. So ito naman yung kamote, yung mga nakaraang linggo pa to. Kamote ay kinapon ko na nga pala ito dahil wala siyang kalasa-lasa. Dahil nung isang linggo ko pa nga ito binili at hindi ko nga nainluto. Tapos nilagyan ko na lang siya ng konting butter, salt and pepper para medyo masarap naman. Kung nasa pinas ako ay hindi ako mahilig kumain ng almusal kasi isang tasa ng kape okay na sa akin. Pero dito na ako nag-almusal nung dumating na ako dito sa Australia. Pinasabi kasi lagi ni Neil sa akin, di baling wag na daw ako mag-dinner basta wag lang daw kalimutan ang breakfast at saka lunch. Anyway, habang naglalakad ako papunta sa aking trabaho kaninang umaga, itong kaysa isang coffee shop dito sa aming area ay nasunog nung madaling araw nung linggo. Habang naglalakad ako kanina, nakikimaritis ako. Paano ba naman may isang lalaki sa unahan ko na nanakbo na nakahubad? Hindi ko alam kung may hinahabol ba siya o siya ang hinahabol. So, sa stoplight na tinatawiran ko araw-araw, kailangan mo talaga magdubli ingat dito kasi hindi mo talaga alam ang disgrasya dito. Toot ko nga pala ngayon ay tatlong patong. So, dito ako nagpapalit sa aming staff room pagdating dito kasi dito ang aking jacket iniiwan ko Pumapasok lang. Pumapasok kasi ako araw-araw, ang suot ko ay thermal jacket tapos doble dobli yan kasi hindi mo talaga kakayanin pagka normal jacket lang yung susuotin mo. Kung na naglalakad ako na mga 10 minutes. So, pagka mahangin, ay manginginig ka talaga habang naglalakad. Kahit kasi namin na uniform dito sa trabaho, ay dito ko lang siya sinusuot sa loob. Pag sa labas kasi, hindi ko siya sinusuot kasi masyadong malamig. So, ang routine ko tuwing umaga, pagdating ko dito sa staff room, ang magbihis, tapos magpalit ng jacket. So, dahil 8.15 nga yung pasok ko, so, una kong kinuha yung breakfast trolley ng kinder. So, sa pangalawa ay sa baby side kinukuha ko. Tuwing umaga, dalawang trolley yung kinukuha ko. Lilinisin ko sila, tapos prepare na naman namin yung kanilang morning tea. Marami nga yung pagkain na pinrepare namin ngayon. So, ito na, nakabreak yung aming tagaluto. Ako naman, ito, prepare ko yung lahat ng kanilang mga pagkain para sa kanilang afternoon tea. So, meron silang 8 balls ng cheese, 8 balls ng carrots, 8 balls ng cucumber, 8 balls ng tomato. So, ito, prepare ko habang wala yung aming tagaluto. Unang trabaho mo dito sa kitchen, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo, hindi mo alam kung anong unang uunahin mong gagawin. So, pagka medyo matagal na ay, alam mo na kung paano na paikot-ikotin yung trabaho. So, dito talaga, pag sinabi mo nang sa kitchen ka ay wala kang pahinga. Para ka talagang trompo dito, parehas kayo ng tagaluto. na pala tayong kababayan na nag-message sa atin sa email. So nag-email sa sa akin, nagtatanong siya kung ano may requirements pagka pumapasok sa kitchen. So sinabi ko sa kanya na ganito, ganyan yung mga requirements. So para sa iyo kabayan, pagka mag-umpisa ka na talaga sa kitchen, ganito na yung mangyayari sa iyo. Wala na talagang tigil yung trabaho dito, lalong-lalo na ako maraming niluluto yung tagaluto nyo. So asahan mo na busy-busy talaga minsan, talagang hindi mo alam kung ano yung magagawin mo, matuturete ka talaga meron lang talagang araw na busy busy talaga kayo sa kitchen, anyway dinner time so pinauna ako na mag dinner si Neil dahil late na nga ako nag kanina mga 2 na so habang siya nagdi dinner, ako naman ay nagdidilig ng aking munting halaman dito sa likod ng aming bahay, dahil ito lang yung libangan ko pagkadating ko galing sa aking trabaho alalong lalo na pagka maganda yung panahon namin so nagdilig ako ngayon, ditong side na to ay ito yung side ni Neil na maraming bulaklak so ako kasi mahilig ako sa mga gulay siya naman sa bulaklak